DJ Chino! Opa. At nagbabalik na ang pinaka-matured na radio DJ sa Pilipinas when it comes on love. Oo. Akala mo talaga, ang dami nang nakarelasyon. Anyway, napapakinggan nyo pa rin po. Walang iba kundi ang Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino. At talaga nga namang usapang love pa rin tayo. Diba? At syempre, ito yung sinasabi ko kanina, mahal. Unang-una, sabi ko sa inyo, baka kaya panay trauma ang nabibigay sa inyo ng mga karelasyon nyo ay dahil pumipili kayo ng taong mas bata sa'yo. Hoy ayan yung sinasabi natin na utang na loob kung ikaw ay susugal, kung ikaw ay sasagot ng manliligaw o di kaya ikaw ay magpo-propose, dun ka na sa taong matured. Dun ka na sa taong halos kaedad mo o di kaya mas matanda sa'yo para hindi na yung tikim-tikim. Diba? Yan ang problema sa inyo. Ang hilig nyo sa bata, kaya ang ending, ang dami nyong trauma. Huy! Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino. At diba nga sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang mga immature na gawain ng kalandian mo na usually red flag na pala. Okay? Para naman hindi tayo bulag-bulagan dito. Aminin nyo lahat dyan. Aminin mo, mahal, na ikaw ay bulag o colorblind sa watawat kasi gusto mo yung tao. Diba? Ito yung sabi ko kanina, mahal. Una, galawang immature kapag anong sinasabi? Galawang immature kapag inconsistent. Ito yung sinasabi natin na sa una, magaling sila. Kapag tumagal at nakuha na ang loob mo, nakuha na ang gusto, ay nako, biglang lalamig. Yan yung sinasabi natin na magaling lang sa umpisa. Yan yung sinasabi natin na hindi consistent. Yan yung sinasabi natin na kolektor. Bakit? Ang dami nyo pala na options niya. Awa. Diba? Ganyan yung mga bata. Ewan ko ba niyan sa mga yan? Ang hilig mag-explore, ang hilig tumikim. Nadaig pa ang mga food vlogger o di kaya mukbanger. O ito, mahal, pangalawa, galawang immature kapag nagseselos kahit hindi naman kayo. Ewan ko ba sa'yo, bakit gusto mo ng jowang pinaghihigpitan ka? Nagseselos sa mga kasama mo pero hindi naman kayo, wala naman kayong label. Bakit? Diba? Yan yung mahirap yung parang kinokontrol ka na agad kahit wala naman kayo. Kinokontrol ka na agad, pinagbabawalan ka na agad kahit ayaw naman bigyan ng commitment, ikaw na fall na talaga. Diba? O kayo dyan yung mga nasa situationship, yung mga no label relationship, pero nag-a-update pero may call sign o di kaya pinagbabawalan ka na. Aba, bakit ganyan ka ba karupok? Uy! Uy, mahirap yung ganyan. Mahirap mapunta sa immature and at the same time parang kayo pero hindi naman talaga kayo. O, diba? Yan ang problema sa inyo. Hindi nyo naman jowa pero pinag-move onan nyo. Hindi nyo naman jowa pero sinusunod nyo kapag kinokontrol kayo. Oh, ano? Ayan ang hilig nyo. Hilig nyo sa kiddie meal o kaya bagets. Anyway, mahal, dalawa pa lang yan. Meron pa ako isa dito. Pero mga mahal, gusto ko lang sabihin that is April 18. Sabado po yan. Kami po ay magpapabigay or may libre po kaming concert. Hatid saya ng 90.7 Love Radio Manila na talaga nga namang siksik-liglig umaapaw. Oo, meron po kaming mga Shamrock dyan, Cycle Mind, Maharlika Hood, Zumba Olympics. Saan yan? Sa Pasig Damayan Covered Court. April 18 magi-start ng 4 p.m. Kaya see you there kasi lahat kami ng radio DJs ay nandyan. Okay? But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music at dito ka lang
Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!